What's up mga kabiyag? Good morning sa inyong lahat. Gising pa lang namin. So kung mapapansin nyo, or kung naririnig nyo, malakas ang ulan. Pero, may kuryente kami. Kasi nga, from Bicol ako, dito sa Kamsur, sa Naga City. Merong hindi mapakali sa likod ko. Tingnan nyo. Ayun. Good news kaninang umaga, lumiis yung bagyong Siambo. Thanks God. Dumaan siya sa mababang parte sa Samar papuntang Masbate. And kaya hindi masyadong natumbok yung Bicol, lalong-lalo na yung Kamsur. Dito ko yung bahay ko sa Naga City, which is sakop ng Kamsur. Thank you Lord, thank you. Medyo mahina na yung hangin, pero malakas pa rin yung ulan. Time check, 8:30 ng umaga. So, nagluluto na yung asawa ko ng almusal namin, ng breakfast namin. Alam nyo ba kung ano niluto niya? Walang iba kundi ang tuyo. Walang katapusan na tuyo, pero solid sa sarap. Lalong-lalo na ngayon tag-ulan, may bagyo. Napakasarap ng tuyo. With matching partner na homemade longganisa. Homemade skinless longganisa na gawa ng asawa ko. Nandyan. Oh. Sabi sa balita, nag-update ako, nasa Burias ata, San Pascual, Masbate na yung Siambo, yung bagyo. So, norte na siya. Dadaan siyang Cam Norte to Quezon ata, papuntang Cavite. Panorte na talaga. So, sa mga nasabi kong lugar, ingat-ingat kayo guys. Please, pray lang kayo. Pray lang ng pray para God knows, i-keep safe niya tayo. Katulad dito sa nangyari sa amin sa Kamsur. Yung mga nakaraang araw kasi ang forecast talaga, tutumbukin at dadaanan talaga ang Bicol, lalong-lalo ng Kamsur. So, thanks God, lumis. Shoutout sa mga tropa ko dyan, dito sa Bicol, Kamsur. Sana kung nasaan kayo, keep safe kayo palagi sa pamilya ko sa Pasakaw, shout out. So kung makikita nyo, maliwanag, may kuryente. Thanks God, hindi kami nawala ng kuryente. Hindi nag-brown out. Kahit kagabi medyo malakas-lakas yung hangin, paburubugso, hindi nawalan ng kuryente. Credit sa Kasoreco 2. Salamat, lalong-lalo na yung Wi-Fi. Credit sa PLDT. Thank you. Naka-prepare sana kami. Ito, naka-prepare kami. Inalis na kagabi. Inayos namin yung mga naka-display. Kasi medyo maliit lang naman tong bahay namin. So, nag-plastic kami. Nag-prepare kami. Tinago namin yung mga gamit na possible na mabasa. Makikita nyo ito. Guys, naka-plastic pen yung TV namin. Wow! Naka-plastic. Inalis namin yung mga naka-display. Ayan, naka-plastic. Ito kagabi, naka-plastic to. Yung electric fan. Ito, maliban dito, naka-plastic. Ayan, naka-plastic pa yung mga ref namin. Uy, bango. Hulaan nyo kung anong niluto ng asawa ko. Hello, kaway-kaway. Ito guys, masarap to pag may bagyo. Kahit nga walang bagyo. Tuyo. Amoy pa lang, nakakabusog na. Na may partner na longganisa. Skinless longganisa. Sarap. Gumagawa yung homemade, by the way. Homemade yan. Gawa ng asawa ko. Sarap. Tuyo na may longganisa. Check natin sa labas. Ito guys, maulan pa. Makikita nyo,
Hindi na masyadong mahangin pero umuulan pa rin. A few moments later. Ayan yung malunggay, oh. Kanina pagising namin naputol, masyadong mataas yung buti na lang hindi nabagsakan yung wire ng PLDT. Kasi kung nabagsakan, patay kami. Hindi ko sana ito ma-upload. Wala sana kaming wifi. Buti na lang dito sa nababumagsak sa bubong namin. Ito, lumalakas na naman ang ulan. Madali lang naman tong vlog ko ngayon. So, nag-update lang ko sa inyo na safe kami ngayon dito sa Bicol, sa Kamsur. And thanks God, lumis yung bagyong Ambo. Thank you sa mga tropa, sa pamilya ko, sa inyong lahat na walang sawang suporta sa aking channel. And sa mga dadaanan ng bagyo na papuntang norte, sa mga taga Quezon, sa taga Masbate, keep safe kayong lahat. Magdasal lang, magdasal. Walang ibang makakatulong sa atin kundi ang taas. So guys, salamat sa pagstay. Thank you and salute sa ating mga LGU, sa mga barangay officials na doble ang kayod. Kasi may pandemic na, may bagyo pa. So salute sa inyo guys. Thank you. God bless. Bye.